是馋的。好了，追吧。好嘞。Today's video, mag-unboxing po tayo. Kung napapansin nyo, sa katabi ko merong box. Box na malaki. So, ito po ay gift, birthday gift from Drive Liquid Kitchen. I was wondering, ano kaya yung nasa loob nito? Kasi, ang laki eh. Ang laki niya. Sabi niya, sungay yun, parang sungay. So, samahan niyo po ako na alamin kung ano yung nasa loob nito. So, tara na. Sinira. What? Ala! Eto siya. Eto. Parang ano yung ikakasal. Ay, hala. Tingnan nyo. May nakalagay. May nakalagay. Basahin nyo. Happy 1K banana. Tapos meron siyang yay! May banana talaga oh. Banana. Tapos What? Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Dozy, happy birthday to you.